Ugmaan mga albayanong sinda Tatay Roberto kan Barangay Dita, Legazpi City, asin Meryl Gonzales kan Bakakay Albay na napili sinda na maging resipiyente sa ayuda sa Kapos ang Kita program o AKA payout kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol na ginibo kasubagong aga sa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City, Ngunya na aldaw. Sigun kay Tatay Roberto, igwa na siyang mga pigtutumar na maintenance na bulong kaya anako anyang pinansyal na asistensya sa programa an itatagaman niya ng gaddaa sa medisina. Mantang si Meryl gagamiton man daa anako ang asistensya sa pagklasikan sa iyang aki. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol, sa AKA po, at kay Pangulong BBM na saro po ako sa beneficiary kang AKA. Maraming salamat po. Po sa Gabo, nagpasalamat po ako dahil ako po naging saro sa mga beneficiaryo kan AKAP sa program kan sa tuyang gobyerno na si Pangulong Bongbong Marcos at sa pagimangkan na Ako Bicol, Martilis, kay Congressman Pedro Garbin, kay Kito ko at sa iyang mga pag-iriba. Salamat po. Presente man sa payout si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon, sigun sa kongresista, sa paagi kan siring ng mga serbisyo na ibabalik man ang kwarta kan taong bayan. Lilinawin ko lang po ang implementasyon po ng AKAP and any other similar form of assistance ay hindi po nanggagaling sa mga kongresista o sa mga politiko. There are main agencies who are implementing this. For example, AKAP, the main agency who is implementing this is DSWD. Tayo po ay tumutulong lamang na mag-facilitate sa pag-implementa ng programa and of course, in the exercise of oversight function, titignan natin kung epektibo ba ang programang ito. Sapagkat, ngayon pong national budget for 2025, pwede natin bawasan, pwede rin natin dagdagan, depende po kung napapakinabangan ng tao. May tamaan aktibidad na handog ng Pangulo, serbisyong tapat para sa lahat. Sigun kay Attorney Michael Jerome Villena, ang Chief Administrative Officer kan DSWD Bicol, kasabayan aktibidad sa ika-67 kumpleanyo ni Presidente Bongbong Marcos Ngunya na aldaw, kung sain sabay-sabay ining pigkokondusir sa bilog na nasyon. Sa Bicol, target daan nindang makapag-payout ng 21 mil na mga benepisyaryo, kabali na ang 11 mil na resipiyente sa Albay. Malaking tulong po ito sa ating mga kababayan na kapos ang kita. Kahit po 5,000 lang po ito. Alam ko malaking tulong na po ito malaking tulong na po ito sa kanila sa pang-araw-araw nilang gastusin. And malaking pasasalamat natin sa DSWD under sa leadership ng aming Secretary Rex Gatchalian at ang ating Pangulo, President Bongbong Marcos Jr. na mabigyan halos lahat ng nangangailangan talaga ng ayuda. Ngunya na taon, ininaan ika-4 na AKA payout sa probinsya ng Albay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Boy.